Hello sa inyong lahat mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. I-share namin ngayon sa inyo kung paano gumawa ng masarap na Minane. Sikat na street food to sa Laguna. Cassava siya na niluto na parang mani. So tara, gawin na natin. To start, syempre, kailangan natin ng half kilo na cassava or kamoteng kahoy sa Tagalog. Ito yung nag-iisang main ingredient natin. Para sa pampalasa naman, gagamit tayo ng isang buong garlic na small size at ng asin. Unang-unang gagawin natin yung pagbabalat ng cassava. Take note pala guys na kung gusto nyo ng mas marami nito, magdagdag lang tayo ng mas maraming cassava tapos i-adjust na lang natin yung bawang pati asin. Mapapansin nyo na merong layer yung balat, so susundin nyo lang yon para mas madali natin matalupan. Ayan, ganito yung magiging itsura niyan. Tapos, gawin na lang natin to para dun pa sa natitirang cassava. Wash lang natin to sa running water tapos hihiwain na natin sila. Hiwain lang natin siya ng crosswise na parang ganito. Medyo matigas lang talaga to kaya siguraduhin nyo na lang na hindi mapurol yung kutsilyo na gagamitin. At syempre, mag-iingat tayo sa paghiwa. After nun, islice naman natin sila sa maliliit na piraso na parang dice. Parang ganito yung magiging itsura niyan. Next, hiwain lang natin yung garlic sa maliliit na piraso. After nyan, i-deep fry na natin yung kamoteng kahoy. Pwede naman tayong gumamit ng kawali pero para sa video na to gagamit tayo ng deep fryer. So pakuluin muna natin yung cooking oil bago natin ilagay yung mga cassava. Hihintayin lang natin na magsimula tong cassava na mag-color brown. I-check at galaw-galawin lang natin yung mga cassava para hindi sila magdikit-dikit. Pag malapit na sila mag-color brown, isasalin na natin yung chopped na garlic. Spread lang natin evenly dito. Tapos, tuloy lang sa pagprito. I-check lang natin tapos hintayin natin na mag-golden brown.
Ayan, pwede na to. Itaktak lang natin para mawala yung excess oil. Kung sa kawali nyo niluto yung cassava, pwede naman natin ilipat sa strainer para dun naman natin itaktak. Tapos, para sa last step natin, lalagyan na lang natin ng asin. Depende yung amount nitong salt sa preferred nyo na alat ng minani natin. Shake lang natin ng mabuti para sure na evenly distributed yung asin. Ayan na, tapos na ang masarap at crispy na minani. Sobrang bilis lang, di ba? Iti-taste test natin to mamaya, pati i-share na rin namin yung naging costing nito, just in case na gusto nyong gawin na pang negosyo to. Pero bagong lahat, syempre don't forget to subscribe to our channel. I-click na rin yung bell button para naman palagi tayong updated sa mga videos nitong channel. Ayan, try nyo na rin gawin tong minane. Ito, titikman ko na. Crispy outside and chewy inside. Wala naman talagang masyadong lasa yung cassava mismo, so yung garlic pati yung salt talaga yung nagbibigay ng flavor. Parang similar din sa french fries yung texture niya. Medyo na-addict na nga ako dito guys, kaya try nyo na rin. So, move on na tayo sa costing natin. Yung total na ginastos namin dun sa equivalent portions ng ingredients natin ay 18 pesos. Siyempre, hindi pa kasama dito yung ibang costs gaya ng cost ng asin, cost ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na ginamit natin sa pagprito. Doon sa kalahating kilo ng cassava, makakagawa na tayo ng 6 na 3/4 na cup packs. Tapos, nasa 3 pesos to kada pack. Mabibenta natin to ng 6 to 8 pesos kada isang pack. Pwede pa rin mabago yung cost at pricing natin, depende dun sa mabibili natin na ingredients. Yun lang, that's all for this video guys. Thank you very much for watching till the end. Don't forget to like and comment below if you have any questions regarding the video. And please, abangan nyo yung mga susunod pa namin na videos dito lang sa Sarap Food Channel.